Nani? Napapikit! Diba? Busy sila magluto, mag-aron. Oh, ito ang team sexy. Ay, team ubod ng sexy. Kahit hindi kami sexy, guys. Nag-asok, guys. Telo. Kalan ni Gigi. Ay, bagwa pala ako Latin may ano na to? May aron. Ba? Nagagisan na yung isa. Ano, hindi pa nagkula. Kasasalang lang guys, kahirap mag-aron guys. Akong nahuling mag-aron, akong naunang nagluto. Balik ko to kayong kilambong. Pag masarap, diluto ka eh. Luto mo na lahat. O, ayan, maglalagay na kami ng mantika. Yun, no? Lagay ko na guys. Oh, aba, putik na, guys. Parang may dumi ah. Wala naman ito na. Sabi na putot na ito. Nakso, ano tayo, nagburingal. Ligaya. Wala na yan din. Ha? Nakabukas yung isa, oh. Tabakon pa. Wala yung panusan na. Lagay mo na yung... Yun o, parehas sa kabukas. Wala ko late. Wala eh. Tabakon mo. Tama na, ay, gagasa na. Ito lang ng pangpasaka. Naubos na yung alon mo, tay. Ba, bango na yung kanti kasi nga. Yun, no? Noon, makaluto ang, ano ah. Diba, may palor pa. Color nor chicken pa. Iba talaga itong, ano, ubod ng ganda. Hindi kami magpasalo. Wala, nakuloon na, dadahin na. Patayin ko pala ulit ito muna. Bakit? Hati-hatiin ko yan. Parang adobong pan lang ante ah. Adobong. Oo. Sarap yun. Ginawan niyo sana. Mamaya baka maalat ko. Ano, kamusta yung may pigsa? Madi ibusang pigsan. Pero matita ligaya. Pagpaypay ko lang. Ito the best talaga to, pinakamasarap to. Sigurado magugustuhan nyo to. Walang pagsangsawa. O, ano naman yung mga nilagay mo dito at Madonna? Harina lang yan. Tsaka lalagyan natin ng egg. Paminta. And then asin. Pampalasa. Ito gagawin ko siyang burger patties. Wow. Bali, Okay, bumili pala may din ako Monay ng to eh. Monay. Naku, masarap din ante ah. Para tulya. Bukalat nanti. Kasi nahihirap ko sa laban niya. Na, maabutan na tayo ng araw. Try na natin ito sa... Op! Op! Hop! Op! Op! Napakan ko! Op! Ah, pwede na to. Ah, daw ham, ay daw ko na, daw luncheon meat. Pagkalinan, pagkalikin, pagkahon! Okay lang yan.
Ilagay mo nga yan sa akin yung iba. Madami yung kahoy niya. Oh, pagdaw. Masinugod ka. Bigla, mabigla. Hindi. Tinikman ko nga. Mapatay niya na yung pakla dyan kaya naluto. Ito na oh. Yung product na may isa na. Hindi na malamang. Panuto ka na eh. O, di dyan na magluto sila Ate Joan. Ayun o, tapos na o. Tapos na rin po, nilaga lang. Ayan ang siguro ano na mawala yung pan kay nilaga. Mawala yung Kailangan ilaga para sa kanya nila. lawa na. Lawa. Dahil sila kasi. Pagandahan daw ng plating. So, yeah. Yung sa inyo, talagay mo doon sa ganoon. Paibabawan nyo ng dako ng kuligo. Team ubod ng sarap. Sa tingin nyo, masarap ba yan? Oo naman. Naman. Hindi pa namin natikman, pero masarap. Tikman mo nga, Jenny. Itong lasa. Surprise! Sarap! Parang... Yun o. Tikman mo nga, Jenny. Baka French, ano yun? Crispy fry lang Crispy fry yung kinain mo. At pagatian natin to. Sarap. Sarap. Ng crispy. Na may ubod ng sarap. Oh, na. Ang dalat pa. Hindi nagkakuan, nagalawa. Mayroon pa din. Meron pa rin. Ano? Ang sarap kasi parang crispy fry. Yung may crispy fry kasi. Sarap na. Sarap! Sarap. Diba? Fry kasi. Alam mo, hindi ka na pwedeng kumain, hindi mo na kailangan kumain ng fried chicken. Wow! Sarap po. Tikimin nyo nga. Natikman niyo na, ante? Tikman niyo rin daw, eh? Tikman mo ang tiligaya. Shit! Ang sasarap ng luto nila, guys. Ang hirap mag-decide. Masarap yung kila Auntie Ligaya. Nasubran lang sa tuyo. Lagay kasi ng lagay ng tuyo. Ito naman maubos yan. Hindi man. Tama lang. Kayo ah. Ramanan nyo. Wala kami nagtay. Kanya-kanyang itikin. Yun, nasarapan si JJ kaya iluto na daw lahat. Iluluto natin lahat. Baka may pa-take out to eh. Burger patty. Nag-aaway yung dalawa, oh. Kaya paano ka upgrade daw? Ginaaway ng tipasin sa Auntie Ligaya. Kaalat ng luto. Maalat daw siya. Pisok kanto mga pisok, sabi ng tipasay. Talo na kayong ano, ubod ng ganda. Wala na talaga. Puro lang kayo ganda. Wala tayong ubod. Bagsak ang ubod na dubo. Napgad. Nilagay sa kanin yun, hindi na. Ikaw naman. Sabi mo lang yan pero kung kami na kapagad. Uray ka man na makauwi tayo. Atin nila na mauna na yun na. Ay, paparehas kayo na. Burger patty. Burger kante. Hindi mo pa nasitikman yung burger. Ano lang yan, ubod, tsaka yung sibuyas. Sibuyas, itlog, harina. Paminta.
Social, may pa corn beef guys, may pa ano pa? Hunts. Ano ba yan? Hindi lang. Tomato sauce. Bawang, sibuyas. Harina. Konting harina. Ante yung paminta? Ayan po. May balik na. Ba't to ay? Hindi na. Kakunti lang. Konting sauce. Sama nga ito. Okay na. Puro pang merienda to guys. Isa lang ang pang-ulam natin yung adobo. Lagyan ka? Ano naman yan? Breadcrumbs. Oo. Baka hindi na nalasahan yung ubod eh. Parang giniling Puro kimbe pa. Hindi. Kahit hindi na ilagay to yata sa munay ah. Sarap na to isaw-saw sa suka. May ketchup ka ha? Ketchup. Harap din pala. Sarap ang tinaw. Kunin mo kapo mo. Grawo mo ang ha. Iyon no. Yun o. Lalagay Yun na o. sa munay. Mga social lang kanila. Amin isang kan lang. Kami simple lang. Yung sa team ubod ng sarap naman, agkuribot-butan. Sarap naman. Pero kung hindi lang maalat yung amin, masarap. Sabi, ginapigilan na kasi kita kanina. Ay, sus, umaapaw yung pate. Sobrang ate Juan. Yung sakto lang. Yan ah. Lagyan mo ng daon ng bungarngar, yung ibabaw, para may grain. Ay, ganyan daw eh. Ang ganyanan. O diba? Simpleng ubod, pero Ang dami niyang magawa. napasarap. Kulang coke. Kung may hamburger. Hamburger. Ano ta? Ganyan naging ganda. Hamburger. Kulang ang coke. Siyempre walang patulak yan eh. Tulok kita eh. Idurong kalagtan. Diyan sa manos. Wow! Sinong manalo? Ayam. Comment down guys. Walang judges sa amin eh kasi syempre Kayo na lang kayo na lang mag-comment. Comment down na lang. Huwag niyong sabihin sa akin na malak eh. Basta tingnan lang yung mukha. Yung mukha niya. Kunwari secret. Secret na lang daw yung secret na lang daw yung maalat. Kunwari hindi na lang daw Kunwari hindi maalat. malat. Siyempre may premyo tayo dyan eh. Sinong mag-premyo? Si Oh. Bing. Sa sahod may premyo, may additional. Araw? Araw? Additional magkano ba yan? 100. Ang bill ng sigarilyo sa 20%. Yan o. Napapadampot na santa. Parang burger ah. Burger ng burger. Ano sabi niya? Parang burger. Parang burger. Hamburger daw. Sabi ng kinigayat ng tipasing. Ano nga rin nakita niya yun? Hamburger. Ano? Hamburger. Hamburger. Hambugo. Sa ibang bansa, hambugo. Hambugo. Ito naman yung sa team ubod ng pagmamahal. Torta. Wow, sarap ah. Medyo social tong kanila sa kanila guys. Hindi kahit ano namang ano, pag minor, yung kasi yun lang yung available namin. Galing ibang bansa yung kanilang kwan. Ingredients. Banatan yan ng tipaseng. Diba? Nakamerienda, nakagawa na naman tayo ng ano? Pang merienda. Pang-merienda. May pang-ulam pa. Kung kaya ay ulam din yun. Hindi pa kaya anong gawin natin. Tagi-isa talaga tayo, ante. Bago Ba, kadami request yung team ano, ubod ng ganda. Sila daw yung sila kasi ang babayan. Alam na kasi nila. Para may pangtulak yung maalat eh. Gusto nila mag-soft drinks. Ha? Kanin. Maalat siya. Kaya nga kanin bago Wala tayong kanin. So ayun na nga guys, pinapunta namin si Master Dragon para siya ang mag-judge. Pero pwede naman kayo mag-comment guys. pinasok pa niya Kung yung bike.
Sino sa tingin nyo ang pinaka mas masarap? Magluto. Pinasok niya yung bayan. Naging chips na yung iyo, Day. Ang merienda. Banana chip. Iyo, ano. Pahalang mo rin. Sa amin guys, hindi merienda, ulam. Ulam guys, kaya hindi mas... Pag ganun daw yan, nandun tayo first. lutuin guys. Malay mo, ante, sa comment kayo ang manalo. O, anong sabi... Ante, para manalo kayo, anong sabihin mo sa viewers para kayo ang iboto? Engage mo sila. O, dali. Diwaw. Diwaw. Kausapin mo sila na, guys, kami ang iboto nyo para ano. O, dali, dito ang Tiligaya. Masarapan na po rin sa dalagat. May anak, ay may asawa. Vote wisely. Yan o. Yan, video ulit. Yan. Sa team ubod ng pagmamahal. Sa team ubod ng sarap. Ubod ng sexy. Ubod ng siksi. Team ubod ng siksi. Team ubod ng... Ay, team ubod ng ganda pala to. Team ubod ng siksi. Yan. Sang dalawa na yan. O, diba? Yan, di alam ng Ken. Yan na yung ating ano, master. Ang asin. Kung namin agawit ka soft drink. Si? Kaya nga eh. Kamantan. Kuha ka Yan na ang yung aming judge. judger. Kadami nga ang kuhan. Judges. Dami. Tubig. Saan? Inumin eh. Come on, soft drink. Si? Nagdala ng baso, walang soft drink. Oh, sige, simulan. Okay, so ngayon, ito na ang aming nalutong secret muna. Hindi muna namin pa sasabihin sa'yo kung ano ang ano niyan. Kung ano ang At kung kanino. kung ano Main ingredients ba main niyan. So, at kung sinong nagluto. Ngayon, bahala kang kung saan mo gustong unahin. Syempre, pero Apat lang yan. 1, 2, 3, 4. Five. Tikman mo kung sino yung pinakamasarap. Ay, hindi mo nang tinakman. Sunod dito. Mamaya mo na sabihin yung Makalimutan niya Mamaya mo na sabihin yung comment. Makalimutan niya na. So, ito yung inuna. Hindi, okay rin sabihin niya na para hindi niya na makalimutan. Sabihin mo pa kung anong nararamdaman mo. Malat na! Next! Mag-next ka muna. Lalo. Ganun mo nga yung sombrero niya, hindi pa kita. Tabunganay. Sa bunganay. Nanay. Nan. Napapikit! Tiwig ka. Puro kamot. Ay, puro kamot uling judges. Ito naman. Tulungan naman ninyo ko ga. Pagpakaante. Mas sob. Mas masub daw. Mas masobra. Bugo amat. Ayos ng makina. Ayos, makin nga. Dulan mo lang kung nagkarap ito. Ano? Yan hamburger. Next. Ano yun ba? Wala tayong Anong panghulak. reaction? Ito, samahan mo ng tinapay yan para malasahan mo. Wala mangkok. Hindi ka man nagbili kasi. Sarap sana may coke. Tubig ka na. Akin na yung baso dyan, no? Diyan okay ang tiulid. Ikaw eh? Tiulid! Ulit. Gina! Ayun lang isang si Gina. Kaya nga. Ay, malaki talagang pinili niya. Malaki masyado kung maubos. Yan. Yan sa team ubod ng sexy. Wala mong si ubod ng siksi. Sige, busin mo para ano, maramdaman mo Naman yung... mo malasahan mo. Try na rin tayo. Ang tagal niyang malasahan. Ang unahin namin na. Sabayin ko na. Oh, sige. Yan. Kaya maalat. Sanang maalat pa, turo mo. So, bago dyan. Uy, hindi! Wala nga akong sangkap na nalagay nito. Kami ang manalo, guys. Sunod. May nanalo na. Sino sunod? Ito nga daw, oh. Ito. Team ubod ng pagmamahal. Ito lang. Ito may sadyay. Hindi. Third. Uncle, third.
ka magkakamali ang Ito ang pinakaalat sa lahat. Okay, first, second, third, fourth. Naku, Sabihin niyo na kung kanino. Alam ba kung ano to pa? Okay, Billy yan. Ubod. Ubod ng saging. 2,000? Ubod ng saging dampot yan. na kayo. Kain na na! Ang dalawang senior ang May additional daw yan sa sahod. Ano to? Luto ng tiligaya. Hindi ako nagluto. Magbili ako ng cook. Oh, magbili ka pa. Sige. Right? Isa lang. Isa lang? Nabudol si Papa dito sa ano, sa luto nila Isa. Kasi ayaw niya talaga ang corned beef. Pero hindi Baka. namin sinabi na may corned beef. Ayaw niya ng baka. So, ito pa yung nasarapan niya. Mamaya sabihin mo. Pag tapos na magkain. Napanood niyo ba yan? Tara, hatulan na natin. Pengi akong burger ate. Yun, maghahatol na tayo. Dahil sa atin to, kay isang malaki. Hindi na itulong din si Pinte. Uwe, nagaroon kaya ako. Tanggalian na natin tao. Sino? May ulam na. 11:10? Init na rin dito sa pwesto natin. Sarap po. Naubos na, wala pa yung soup drinks. Sarap mag-food drip dito sa ano, kapatiran. Oh, tara, let's eat! Ayun yung burger nyo. Isaw-saw nyo yan. Tignan nyo. Baka mag number 1 ulit yan. Ganun pa din. Ano? Tanggal kunti. Number 1 na? Odlo. Masulot pa yun. Number top. Oh, number 2. Number 3, number 4. Itong pinaka-agad. Number 3, ganun pa din yung gusto mo. Kilabang mo ito, mga may paglangal ko dyan. Lakas ang hangin, oh. Pero malinam man yung ano. Kaya yung ating baso? Parang di malinan lang, nagdudong tabi mo. Okay. Manok. Check ka lang rin muna yan. Rumor tayo lawang. Nabalakot ka lang rin na rin. Nagkudong ko pa tayo. Aglawa na ta. Tayo nagtatay. Tapos na. Guys, madida mo garawin na jay ko na adobo. Ano bagay? Sa bagaya. Iawid ka na ng teligaya. Naglumpia ka lang sana din. Kanang halian. Kung ginagawa ko mga sa karni. Kaya naman ako, masarap nga din eh. Bagis. Masarap, para siyang labong. Kaya lang maalat na. Palaluan dati ko asing. Tauyo. Wala ba namang tikim-tikim? Kansa-kansa niya lang kasi. Yung kay antayin niyang bagal dito, bininta na na. Kaya ko direct. Ang gawin na nilinin. Wala na tayo bumili dito. Kasi rini naman. Wala na. Siya na na. Hindi mo nalasahan yung kinain mo pa? May corned beef yun? Yung first mo? Wala man. Na yun. Hindi, kakain ka rin pala ang corned beef eh. Yung ma-third person na. Yung third person na. Yung bagis niya mapagad. So yun guys, ayan, sana nag-enjoy kayo sa aming episode ngayong araw. Sobrang nabusog kami. Nabusog ba kayo guys? Kaya ano pang ginagawa niyo dyan pag may mga saging-saging kayo sa gilid-gilid?
Timbain mo na yan. Gawin mo ng adobo ng Tiligayong maalat. So, ayun na nga guys. Bali, ang nanalo sa ating pa-challenge is crispy fry. Diniklara yung kanya. Base sa panglasa ni Papa, yung kinabili, yung may corned beef, and then yung burger, and then burger, and then yung sa amin at yung kaila Antiligayang maalat. Anong masasabi mo, Antiligaya, na kulelat kayo? Okay lang guys. Eh talagang ganyan, maalat yan. Sinong nagluto? Ako. Ayan, gusto lang po namin batiin ng belated happy birthday si Ka Arnold. Ayan, happy birthday po! Happy birthday po! Sana nag-enjoy po kayo sa inyong kaarawan. Ayan, God bless! Syempre, gusto lang din namin i-congrats ang Team Harabas dahil na-reach na nila yung 1 million subscribers. Ayan, congratulations! Congrats po! So ayan guys, hanggang dito na lang po. Sana nag-enjoy po kayo sa aming episode ngayong araw. God bless po sa inyong lahat. Thank you po. Thank you so much for the support sa Team BFL. We love you!